Mga tugang sigararay maray na hapon po sa gabos ng mga parantabay. Webes na naman ngunyan. Petsa 30 na kan July 2026. Minapa sa Indo na naman ang panabagong kabdangkan sa tuyang programa 3D sa GB. Ang programang ini ato sa Indo sa karayang buot ka na opisina ni Albay 3rd District Congressman Raymond Adrian Salceda. Maray na hapon po. Ini po ang sendong amigo sa radyo. Edwin Teralda po. Sa lado technical si Nemes Flora. Sa IT si Jerome Nico Martinez. Katawang taman dyan ang mga intern kan Sorsogon State University in the Juven Ingalia Asin Carmel Herrera. Sa news base ang mga magagayon na daraga. Tres Marias. Ayan, sa kabos na lugar na pigabot kan sa tuyang broadcast. Ang samuyang pataratara ipangungumusta sa Lambang sa Rosendo, mga nakatutok sa Facebook Live, sa DCGB News Online, sa Traditional Radio, 729 kHz po, ang nabirikan sa AM band. At sa gabos na mga pigabot pa kan sa tuyang broadcast, maray na hapon tabi, sa Endo Gabos. Ayan, sana kamo nasa maray na kamugtakan. Maray na sana, so maswildo sa aga. Ayan. At pero sabi ka ni ba, minaagi mo siya sa kamot. Iyo? Okay. Puro siya nabayadan. Puro siya na pambayad sa mga anong ngaran ka ni, mga pigkakautangan. Ayan, ano. Yun, naparti ang kan buhay. Ano? Maray na pon ka sa tuyang anong ngaran ka ni? Ihado. My favorite Ihado. He is watching right now. Yun na siya nan maray. Yugod mo yan. Nag-grab. Abo siya tricycle mo yan sa taxi. Bako, 500 pesos. Sunatipak. Anyway, so dire-diretso po kita kan sa tuyang mga istorya digdi sa tuyang programa ngunyan na pagkahapon. Kanakaaging Lunes, iyo po ito so ikalimang State of the Nation Address SONA ni Presidente Bongbong Marcos. Mga sabi nga ni, ang pinaka-importante na duman sa pahayag, itong SONA ni BBM, mga sarong oras may kalibkib, sarong oras may kabanga so speech niya. Natukar niya duman sa iba-ibang mga programa kan sa iyang administrasyon. Pero sa primerong banat niya, itong sa korupsyon sa gobyerno. Na ang sabi niya, akong iya presidente, bako kan pamilya, bako kan mga parientes, kundi presidente kan mga Pilipino. Ayo? Kaya, dengi akong, kumbaga, day siyang papaligtason sa mga inbilto duman sa korupsyon. Tamala nga ni, ang sabi niya, na ngaya, maski si primo niya, si dating House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, day niya papalibrehon. Patong-patong na kaso ngaya ang isa sa angat sa Office of the Ombudsman. Yan. Regardless kung parientes niya o bako si Martin Romualdez, papakasuhan niya. Yan. Ano daw kung totoo ini? Tabag kapag abot kan oras, drama-drama sana. Kung bagaman, alimbawa, iwaki prima facie evidence, why not? Ipakulong. Tapos yung iba nga ng mga senador, pinakulong na.
may mga dating congressman, pinakulong na. Pero si iba, dai pa. Inda sana kung ini si FMR, siguradong makukulong. Iyan sana. Burubantayan tatabi iyan. And so iba pa naman, dakol na mga puntos na pigsasabi si Marcos. One of which is inipong paghali kan system loss charges sa kuryente. Takita pagkatabi, digi sa aleko, iko kita ki babayada na system loss. Na data man nga ni kinonsumo. Iyan, pipahali na ni BBM. Mala nga ni, ngunyan pigtutukar na ini kan Senado. Igwa na ki Senate Bill, House Bill na ipinasar para digdi paghali kan uyan ang system loss charges and to include value-added tax. Yan. Urgent ini, certified urgent kan Malacanang. That's why so Kamara, buda so Senado, nagtumar party tulos. Na mag-file ka ini. Dapat immediately or may pasar tulos ini sa mas lalong madaling panahon tanganing mapirmahana ni Presidente Marcos into law. Pero once approved, once signed into law kan Presidente, it doesn't follow na sa aga pwede nang ipasunod. No. Maagi pa yan sa pag-publish sa official gazette. And magibo pa kan implementing rules and regulations. So it will take mga perang bulan pa iyan bago finalmente may pasunod iyan. Pero at least, baka lamang before the year ends, ma-implement na yan. Kung aprobaran maipasar na maging lay iyan na pigahagad na halio na ang system loss charges buda so value-added tax. Buda i-amend ang nagkaparang provisions kan EPERA law. Yan, EPERA law. Dapat i-amend man yan. Tayaon dyan nakasalalay kung anong mga provisiones na iyo ang minapagabat sa bayad tanin singil sa konsumo nin kuryente. Maray na hapon kay LBB at maray na hapon man kay amigong Elmer Olavario. Salamat tabi sa pag-antabay. And of course, kay King dyan sa Bakilid. Salamat tabi King sa padagos na pag-antabay. So yan, sana maaprobaran ini. Iyan ang mga suwestyon o direktiba kan saro ini sa mga priority measures kan administrasyon ni BBM. Ugaring, uni na ang pahit, nagkirad na sa mga nasa power industry. Nagkirad na digdi sa taramo ni BBM. Ansaro sa nagkirad si Meralco. Manila Electric Company, headed by Manny Pangilinan. Antara mo ni Manny Pangilinan, kung alimbawa aalion ang system loss charges, buda value added tax, sisa nga mapasan ka yan. Kami ngayang mga nasa power industry, ang mapasan, ay nakulao na problema nga yan. Nakulao na problema kung sa mga nasa power industry, mga co-op, iyon na ang magsagot kan system loss. Dakulaon bagang kantidad iyan. Alangan mga kami. Kung sa muya ngayon ipapatong, malamang nga day makasurvive ang nasa power industry. Yan ang problema talaga. Pag-abot ka ng oras, sa kaipuan na magkaiguanin hararom na investigasyon o pag-aadal mananangod dyan sa bagay na yan. Tabako ang karaw-karaw.
Bago karaw-karaw iyan. Hisay mananggadaan mapaasan kan ining charges sa system loss. Ano nga yan na system loss na iyan? Mailing baga sa kooperatiba o sa electric bill, may nakabugtak dyan, generation charge, system loss, etc. So mga konsumo iyan na daiman napapakinabangan kan mga tao na ipigpapatong sa mga tao. May taripa sila dyan na dapat unallowable surcharge o kaya system loss nasa mga 13% siya na gayod. That is also, kumbaga, allowable pa yan. Tolerable. Pero ang alay ko, pira ang system loss dyan, pirang percent. Dakulaon. O, kaya baga, so mga, alimbawa, nagsasarabit, kikuryente, kita ang nagbabayad, so mga konsumidores na lehitimong o kaya legal na nagkukonsumo, may mga metro, iyo ang nagbabayad kaya itong so mga konsumidor na illegal ang sa indang koneksyon. Minasabit siya na ngani. Kaya abagayo yan, kada bes, mapuro palsok na supply ng kuryente. Kumusta ka na kayan? Yan. Okay, yan. Saro yan sa mga tigtatawan ngunyan nin dalan kan sa tuyang kongreso na matokar iyan na kahagadan ni Presidente Bongbong Marcos. Sana matawan iyang kidalan. Tawon yan baga, siribot-sibot, sige-sige ang pagdangog kan impeachment trial kay Sara. Sa ibang mga bilis duman, although sa ibang mga trabaho kan mga senador, nagpapadagos man gararay. And like manner, so Kamara, nagpapadagos man kan siya ng trabaho. Yan. Kay po man talaga. Okay. So, yan so duman sa pag-attender ta kan State of the Nation address. Makonsuelo itong biyaheng ito. Makonsuelo. Yan. Dakulon talaga mailing mo duman para duman sa bako na siring kan mga nakaagi. Na so mga guest, so mga ma-attender duman, minaagi duman sa red carpet. Ngunyan, kaso Lunes, wala nang red carpet. Dahil ang mga dakol na mga palabor-labor, kung lumaog ka. Dati-dati kayo ito, may mga paso, pagarayunan kay Bado. Lalo na sa mga babae baga, mga first lady kan congressman, garong nangyayari, fashion show, pasiraraman kay Bado. Yan, mapasok ka duman sa red carpet. Yan. May live coverage. Kan Lunes, dahi. Dahi kitang nailing na red carpet. Duman sa ibong pati ito nag-aragi. Ayos baga. Para na ito, tatipid-tipid lamang sa gastos. Talagang duman mo magkairaling sa mga guest, buda sa mga yan ang congressman, congresswoman, sige sila sa parasad-pasad duman sa yan ang pasilyo. Yan. So mga mid-bid tayo to, pa-picture-picture. Yan. Si Ado nga ni, nagpa-picture kay Auntie Claire. Baka, ayos baga. Tapos iba pa duman ng mga reyaw na, para hindi kakaiyan. Okay, sige. Sige. Diretso po kita kan iba pa niya itong mga pag-istorya. Bago nagkaiguanin SONA, si Presidente Marcos, salamat. Nato para may duman si dating Congressman
Joey Sarte Salceda, and ngunyan, PLLO Secretary, Presidential Legislative Liaison Office Secretary. Tulo pala ng opisina ninda dyan. May opisina sa Kongreso, may opisina sa Malacanang, may opisina pa sa Senado. Ini po na PLLO, iyo ang magiging bridge, tulay, entre kan ekotibo, buda kan legislatura. Kung ano ang mga muyang ibusol kan Malacanang, through PLLO, si dating Congressman and now Secretary Joey, iyo naman ang malabi duman sa Kongreso, sa Kamara. Kumo aloy man siyang nagserbi dyan. 18 years. Siyam na taon dyan sa 3rd District, siyam na taon sa 2nd District. 18 taon na pagiging congressman. So, mga barkada niya, ang mga yaon dyan sa Kamara de Representantes, while si Undersecretary Christian D, iyo man ang mamamahala duman sa Senado. So, connection man ni Yusek Christian D, iyo man ang bala siya duman. Iyo? So, magayon, pag-restoryami, mananangod dyan sa trabaho niya as PLLO Secretary, and at the same time, kung ano ang mga plano, siyempre, dahil niya pwedeng malingawan ang 3rd District. Kumo ang pamangkin niya, si Congressman Adrian Salceda, iyo ang nagtutukaw dyan bilang representante kan 3rd District. Pigtatabangan niya manggiraray ang 3rd District. Dagmagunta so mga pagenot na pahayag ni Secretary yan ang Joey. Ato na, nakasaksak pala so ayan, dali lang. Okay. Nate ito. Ato na ta, balikan ta. Punon ta. 1.8 billion. Inasali ko ini. Pa natin nung kumalas tayo sa APEC. So, nangutang ulit tayo sa APEC din, hindi naman. So, umabot ito ng 7.8 billion. Kailangan mo talagang kailangan ilabak po ang loan condonation. Wala tayong, kung hindi aayusin ang gobyerno, lalong lalala at lalong mahihirapan, makaka-apekto po sa anak buhay, sa ating pagkabuhay, pang-araw-araw, sa ating pong industriya. So, apektado. So, dahil alam naman natin na ang national government gusto niya na magkaroon tayo ng masigla na industrialization. Asan na ba hinihingi ko? So, sir, hindi ka po pabor doon sa hakbang ngayon na privatization Aleko? Kahit basta mapabuti, sasama ako. So, mas pipilit po ninyo muna yung advance combination. Hindi mo maayos yan na walang combination at wala po yung rehabilitation. Kaya pinagsasabay sana natin yun. Nalalang yun. Kung paikot-ikot tayo ng isang taon. Okay na yan. Problema. Okay, bakit? Yan, okay. Sige, manong dito sa Aleko tabi nagtaram si Secretary na sa rehabilitasyon. Pero kung ibang mga plano, so kung ano ang para sa karayan kan Albay, go siya duman. Okay. Isunod to sa iba pang pahayag niya.
una, makikita nyo kagad, hindi pa ako nagsisimula. Dito na po yung mga kailangan gawin para maganda. Yan, yung unang papel na naisubmit ko kay Presidente. Kasi nga may isang batas yung Estados Unidos na kailangan mag-comply ka. 100 years na hindi tayo nagko-comply. Ngayon, ang sinabi ng Estados Unidos, papatungan kita ng 15.4% ng taripa. Doon pumasok siyempre ang pagiging ekonomista ko. Bilis-bilisan po namin na isagawa to, na maisagawa kung paano. So, sa palano ko, makakahabol tayo na hindi tayo kailangang patungan ng additional 15.4% na tarifa. Magpapamahal lang natin ng mga binibili natin sa Amerika. Ito ay isang mga bagay na nasasakupan. Ito rin po yung 59 na mga batas na isasagawa. Makikita nyo dito na tulad ng dati, sistematiko at orderly, nakadepende sa pasunod-sunod at sa importansya, alin po ang So, anyway, so, basta makakatulong ka, hindi ka pwedeng umayaw. Pag kinalabit ka ni misis mo, pag umayaw ka, hiwalay yan. Okay, kung ano yan? So that's 59 These are 59 measures that are pending in Congress, that are now being, we are trying to, I've been working on it, kaya mabuti na hindi niyo ako nakikita. In terms of relationship with the Senate, Yun, kaya nandun si Christian D, siya ang umattend ng ng opening para sa PLLO. so wala pa tayong nakikitang problema because may mga issues din. Kaya mawawala ang problema kasi meron tayong both sides ng PLLO ay may anda at may kakayahan na maayos. Number one, yung mga yung hindi parehas. So, kasi pag hindi parehas, hindi yan mapipirmahan. Pangalawa, dapat yung hindi aayawan ni Presidente, kundi mabibigito yan. Pangatlo, kailangan yung measure, yung nakakatulong para po sa pag-unlad, mga patakaran na nakakapagpapaunlad po ng ating ekonomiya. Okay, so doon sa mga priority measures, kasama mo ba dun yung dati mo na tinutulak na universal pension para sa mga senior citizens? Andito po, pero kailangan, isa sa mga unahin po yun. Pero aayusin po. Kasi maraming klase, maraming version. So, kaninang version, di sino masusunod. Yung patayo, yung pahiga, so, kailangan. Dapat maglinya-linya dapat. Hindi naman, dapat kailangan harapan. Swerte po yung albay kasi nahirang din po si Christian D bilang undersecretary ng PNLD po. O, para sa Senado po. Okay. Kung yung in terms of barangay, Para sa in terms of barangay election, okay na po ba yung mga terms nila? Alin? I mean,
tinutulak ng Kongreso? Nanilinya na po ba at saka tinutulak din ng Senado? Mas gusto ko na magkaayos-ayos muna tayo sa tindi ng mga problema na hinaharap natin. Yung minahanap natin, kahit ngayon, masasabi ko sa iyo, may 5% impact pa yung remain. 2007 pa yun. Meron yung epekto po ng pagputok ng presyo ng langis. May laka rin ang epekto po nun. Maraming hindi nakakapasok dahil walang pamasahe o wala akong baon. So hindi ko naman mapupwersa kung sino yung gusto ng tao. Pero siyempre, hindi ko may didikta kung sino ang gusto nila. Pero sana, piliin nila yung pinagkakatiwalaan nila at na makakatulong sa kanila. At sana, hindi naman lang yung pagpili ang importante. Alam niyo po, sa politika o sa papatakbo ng gobyerno, hindi lang po yung pagpili ng mga nananalo. Importante po, pag pinili mo, suportahan mo. Kaya problema, pagkapili mo, pinapabayaan mo na lang, kaya hindi natutupad yung mga dapat matupad dahil bakit mo ba pinili siya? Then ito si Jam, marami itong Babae. Yun. Makakatulong to doon sa seminaryo. So, mas gusto ko na yung peaceful. Siyempre, a peaceful albay is a more progressive albay. Yan. A peaceful albay is a more progressive albay. Very good baga. Sunod-sunod ta na yung payag niya pa. Yaning masabot ta medyo oralawig. Okay. Grants sa mga tao natin, sa mga Ay, oo. Yung, ano yan, bawat tinsing tao, tigit 30,000 lang iutan ko. Kausap ko lang yun, ha? Tukay lang. 2012 less than Four, near 4 and near 4 pieces. Yan, okay. Gwapa ini, dakulpa ini. Okay, one. Kaya unahin namin yung malaki ang impact. Pangalawa yung magagawa pa. Alam nga naman pumunta kami doon sa maganda. Pero kahit anong ligaw mo, ayaw sa'yo. So, kailangan meron tayong yung doability, yung impact. Kasama na po ba yan yung Alin po? DRR, yung Department of Disaster Relief? Turuan mo. Pangapat na beses niya na. Paano pa siya sa nito? 15. Okay. So, dakol pa ini, no di, taud-taud naman siya iba, Okay, so yan. 35 minutos po makalampas, alas 4, mabalik po kita pagkatapos siya na kaini.
An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of EBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. 100 pesos SRP lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites Sagmin, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital, and now open Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywa, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Okay, sige. 20 minutos po bago alas 5 nin pagkahapon, maray na hapon kay amigong Bert Balde. Ayan. Diyan dyan sa Sorsogon. And kay Divina Osera, maray na hapon po. Salamat tabi sa sendong pag-antabay. Bueno, so diretso po kita kadibapan niya itong mga istorya. Ano? Putok na istorya nyo yan. Itong mananangod dyan sa Alba Electric Cooperative. Ano? Yan. Yan ang problema ngunyan. Nakaurong man si Kong Alfredo Garbin Jr. kan ako Bicol Party List. Ano? Ta siyempre yaon pa siya duman ta nagatindir kang sona. Dakol man na mga pahayag si Kong Pido. Mananangod dyan sa
Alba Electric Cooperative. More Ayan. children to school. Dako lang mabubulong kasi na mataok ni pagkaon sa hapag kay Inisyo ano niya sa SONA ni BBM. Pilipino wants to hear sa satuyang presidente. So of course, yun ang accountability. Alagad most importantly is really to put the spotlight on the solutions that will address the material needs of the Filipino people. So, Okay. So, yan. So, sunod, una pa ang pahayag niya. I'm sorry, Apik. Inot din mangyayari ni kung di tutugutan kang Sa APIC kinatabi, APIC. membership. So, dapat ang lambang konsumidores masubutan ang sa ilang posisyon sa pinagbubuso na privatization kiraray kang Alengco. And dapat siguro maraman man kang sa tuyang Alengco consumers na igwaki padagos na rehabilitasyon na kung saan pinagpondohan kang national government. 1.2 billion first phase is about to be finished. So first phase, the completion of Kulyat substation sa Daraga, 20 MVA, and duman sa tercer distrito sa Ligao, 20 MVA Manila. Ini ang madagdag kapasidad sa pagsusupply ng kuryente sa duwang distrito, sa 2nd and 3rd district. Ang epekto kay ni, kumbaga, mababawasan kilo ditong Washington substation, pati itong Gitano substation. So, gusto sabihin, magiging stable ang kuryente, ang voltahe. Kumbaga, so dating din na nag-aaral ni aircon, ano man ang mga ekipahe. This is one way of to regulate the voltage. And the second phase would be the line enhancement and additional establishment of substations sa 2nd and 3rd, sa 1st district. Kasabay itong Bangkeroan 10 MVA substation kung sa sur na parte kan sa tuyang syudad sa Legazpi. Sagko duman sa Manito, mararegulate ang voltahe duman. So mga line enhancement na sa 1st district. So ang gusto sabihin, may pinag-iibo ng rehabilitasyon. 1.2 billion gastos kang national government. And taon taki pagkakataon ng Alengco na mapurubaranan sa ilang pinagmamawot na maray na manehamento pagkatapos kaning rehabilitation na ini. With this rehabilitation program, nagkaigwang viability so Alengco. And that's why bahulang meral ko kundi iba pang mga pribadong nagsusupply ki kuryente ang moya maglaog sa Alengco because of the 1.2 billion capital infusion. So that's no-brainer. But that's whether ining mga maralaog na moyang mag-privatize kang Alengco, you cannot expect them to assume the obligations of Alengco. Minaabot pero 6 billion or 7 billion. Almost. Mayo man na may ma-assume kaya. And we don't expect that this will be condoned because the only way is through a law. Namon yan, orang arugan na sistema dito sa Kongreso. And to think that these obligations of Alengco are spread out to WESM, ISAM, NGCP, NAPOCOR, pati na APEC, pagkakautang sa ibang suppliers. We have several recommendations na kung saan pagkatapos kaning rehabilitasyon, pwede ito gibuod kang Alengco. Like for example, so strict monitoring kang systems loss per district mag-assign kay lineman and they have their area of responsibility to monitor the systems loss. So gabos na nakokolekta, improve ang sa indang collection efficiency, and then all collected fees patungkol sa operasyon kang Alengco should be first paid to their supply agreements nga na din naman para dakula ang utang. So mga administrative, dahil na iwasan mo na ito. And the other solutions, I think, is if this will be acceptable, is to divide it into 3
Aleco 1, Aleco 2, Aleco 3. So you can delineate the responsibility instead of macro-manage, micro-management. Same as what Sorsogon, ginagibon Sorsogon sa Kamsur. Hindi lahat Then duman mahihiling mo kung isa yung pinaka-viable na distrito. As in, syempre, since on the management side, in fact, most of the managers that I've talked to, pabor Sindarite. Kasi mahihiling so tamang pagmamanihan. So, systems laws, nagsasarama, gabos, kumbaga, nagiging liability ang itong system. So, yan mo ang opinion ko. So, sa mga nagbuburusul man kayo ang maraot dyan dahil nagipag-meeting na sila sa sarong pribadong entity na din pagkaaramahan. And yun ang nagluluwas mo niya. Niriting sila digi sa Manila, kung isa man itong tulong personahe na ito. As in, pinapod nila sa mga mayors. And in fact, during the Mayor's League, may nag-oppose na sa mayor. Kung natang pasikreto, kung sa irarong maining privatization na ini. So, yan ang, we need transparency. If we push for accountability, first it comes with transparency. Kung ano yan, ano masasabi mo? Because nabanggit din naman yan ni Mayor Caloy Baldo. He admitted na nakipag-urong sa inda si Meralco. Pero I doubt it na si Meralco mismo nagdali sa inda. But ang sistema kasi is kailangan muna ng conversion ng Aleco para pahali sa cooperative to corporation para ang mangyayari para sure na may malaok talagang kwarta si Meralco sa Aleco, ibibenta yung share. Well, that's correct. Aleco is a franchise holder na kung sa ining kongreso ang nagtao sa sinda. So, hihilingon ta sa prangkesa ninda kung ano ang pwede and baka maarong ini sa ibang kooperatiba na pagabot kang oras ang tagsadili na kang prangkesa. So, mga pribadong entity na wara na kiprangkesa. So, Almoy Electric Cooperative. But let it not be mistaken na kita abot na kipagbabago. Nguya ta pero may kimaray na serbisyo. Serbisyo na kumbaga madara sa mga albayano tinagnain on affordable kalidad as in reliable supply of power. So regardless of Aleco yan or privado, ang sa to dyan is itong tulong batayan na ito, affordability. And then second is the reliability, maasahan, they proud of. And then nanais pa ito, quality, kalidad na servisyo. And I think ining tulong batayan ini pagkatapos kining rehabilitasyon kang Aleco na inagad nila sa national government at sa ilang pangako na may tataonin din yung tulong batayan na yun. Tawag taki pagkakataon, 6 months to 1 year, di ba? Na mapurbara nila na kaya-kaya nila i-deliver. Dahil nga ni bilyon sa ginastos ng gobyerno. Kung gusto mo lang ma-address kung concern kan ACCI, so itong proposal na ibaba nga baga into 3, so like Kamsur and Sorso. Mas magiging ang concern nila mas lalong magiging masamo kung ibabaga mo pa sa tulo considering na so centralized nga ni solo day na resolveran ang mga issue. Ano ang take mo ato? Day na resolveran kasi macro pagka naging micro management mas matutukan mo. So sa segundo distrito focus sa segundo distrito, so sa tercer distrito focus sa third district, so sa first district focus mas sa third district. Ang nangyayari wala masyadong focus dahil nagiging bias ang manehamento sa second district which is the center of commercial activity. So and at the same time so systems lost sa third district and then sa first district they na address. Kung naging is importansya sa rehabilitation program sa Aleco, kailan po si
completion po kayo? So, first phase, which is 400 million, sasakuyang pagkasapot, as in report ng Aleco, dapat matapos mo yan na Agosto. And then, sa second phase, which is 800 million, mas nakula itong rehabilitation program, pupunan dapat mo yan na September kung mag-undergo ng key bidding process. May target po silang may Completion. target po. By the end of 2027, iyo ang target nila. Bago magtapos ang panakang taon na 2027, iyo ang target nila na fully, kumbaga, operational na and mahilig na sa pagbaba. Pero sa completion pa sa first sa completion pa sa first phase, may mamatay na po kita. Yes po. Digdi sa Daraga Culiat substation and then duman sa Tercer Distrito itong Ligaw substation. Kumbaga voltahe mahiling na mararegulate dahil mo niyan talaga overloaded in mga substation na presently. Pag sa buwag ka yan kasi itang kapasidad, kumbaga it's being spread thinly, kumbaga manipiso na sana. Siring kang nangyayari sa sur na parte kang Legazpi kasi siring naman sama nito na ang kumbaga sentimento nga ng mga konsumitores. Basta kung easy na lang ngayon makatausan mo yan maray na supply sumapandar mo yan sa mga electric pan, lumanang yan. So these are desperate talaga. These are all desperate sentiments, but it should not go into desperate solutions na kung saan malabto na naman kita duman sa pinagtataram na privatization. So iba, diniscribe pa fried chicken or fried ano daw ang connection kay itong fried chicken or fried egg. Okay, sige. Gwapa digdi siyang pahayag si Kong Pido. One of our representatives to resign already. Yung mag-raise kung wala kasi ng acceptability sa speaker party. I think that was a nationwide survey na panlimang because of this established programs and advocacy of Akubiko na panagos ng papa-implement programa sa edukasyon, sa doon, sa tura, kabuhayan, private trainings and programs, pati ang pag-promote sa turismo as in sa mga environmental projects na involved sa tuya mga youth, mga kaisadyante. And you expect that there will be more for Akubiko parties. Kung may mga proyekto na kitang tapos, mas bago, kaulay ko ang Regional Manager ng National Irrigation Administration. Nagapunta sa kuya, sabi niya, kung may mga inimpisan yung solar irrigation program, pwede na natin i-inaugurate. Inaantay lang daw yung availability namin. Of course, this is spread out in the 6 provinces of the Bicol region. Pero sabi ko, please identify Albay and Sorsogon so I can fix now the schedule. This is on the side of agriculture because, irrigation is the main component of agriculture and we know that without this needed irrigation, then there will be no harvest. So, kaya dako lang ining bagay. In terms of food security, siyempre, pinagmamautaman. So, sa pinakanakulang proyekto, itong Legacy Hospital, palindiin. Kumbaga, matatapos na. Pagkasabay kami ni Dr. Eric Ramoran, kang makaaging Sabado. Ang sabi niya po, the Women's and Child Care Center na component kay ng Legacy Hospital will be finished by second quarter of next year. And nakulay na bagay dahil specialty hospital para sa mga kababaihan, si mga kakian na dati-dati nagpapasiring pagkita sa Metro Manila. Ngunyan, nagatapos na. I have to mention that when this was initiated, kasabay ko dyan si Secretary Joey Salceda. So, he's always been a big factor in realizing this project.
So yun yung mga bagay-bagay na we expect. First, the 48 classrooms naman sa distrito ni Congressman Adrian Salceda. Tapos na. And sana matagos ang inaugurasyon sa August 7 na konsehin na pwede mag-attend si Secretary Sani Angara. Pinaghahalata pa siya ang confirmation. Talaga nang sabi niya, maganda na pumunta siya dahil this is one of the biggest na sa Sararuan, 48 classrooms tutulos ang natapos. Just to showcase to the entire Philippines na kayang-kaya resolveran addressing our education crisis in terms of classroom shortage. Kung sa special report na Okay, so yan. Ano? Ang pahayag ni Kong Pido Garbin. Ugaring patapos na katakan sa tuyang oras, may mga nakaorong pakitaduman na ibang mga legislador. Limbawa si Kong Kaloy Loria kan Albay 2nd District na kaorong taman, mananangod ini sa sa Alecoman, buda so planong i-privatize ang operasyon kan airport. Yan. And other plans and programs kan kongresista di sa 2nd District. No, di, baka sa aga na lang kita. And saro pa sa nakaoron mi, si TGP Party List Bong Teves kan Katanduanes. Mga magayonon man so sa iyang mga proposal. Mga magayonon sa proposal niya, lalo na naman itong zero billing sa mga mapakonfine sa hospital. And aliuna ang bayad sa yan ang mga professional fee sa mga doktor. Tangon yan baga, dahil zero billing ani sa hospital, kundi mabayad ka manggiraray sa professional fee kan mga doktor. Muya ni Kong Teves kan TGP, nahali o na ini, biyo-biyo pa, kung libre-libre. Yan, nasa committee level na ito. So, papag-ulay-ulayan tagararay yan sa masunod na kabtang kaining programang 3D sa GB. So, salamat po kan sa indong pagantab ay digdi sa programang ini. Sa masunod naman katang kabtang kan sa tuyang programa Magura Historia. Ang programang ini inatod sendo sa karayang buot kan opisina ni Albay 3rd District Congressman Raymond Adrian Salceda. Mabalos and maray na hapon sa Indogabos. Sa indong nadangog ang programa